Sino ba ang ating kapwa? Yun bang mga taong kailangan natin dahil kilala natin? O kilala natin dahil kailangan natin? Halina't ating alamin ang pahayag ni Jesucristo tungkol sa bagay na ito. Sa panahon natin ngayon, para bang halos kailangan natin ng cellphone araw-araw. At alam ko, hindi tayo maalis ng bahay na hindi full charge ang ating cellphone. Sana ho kung kailangan natin ng cellphone sa communication, tayo rin sa buhay natin, sana lagi tayong full charge ng salita ng Diyos. Naniyak po kayo araw-araw na makibahagi sa pagninilay ng salita ng Diyos. Full charge. Sapagkat ang salita ng Diyos ang tunay na magbibigay buhay at lakas sa atin upang maisabuhay ang ating pagiging Kristiyano. Kaya sana po araw-araw makiisa tayo sa pagninilay. Tayo ay maging full charge. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Isang teacher ng law ang lumapit kay Jesus at nagtanong paharanapan siya ng mali. Teacher, ano pong gagawin ko para magkaroon ng buhay na walang hanggan? Sumagot si Jesus, ano ang nakasulat sa scriptures? Ano ang pagkakaintindi mo sa mga yun? Sumagot ang lalaki, mahalin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong lakas at buong pag-iisip, at mahalin mo ang kapwa mo gaya ng pagmamahal mo sa sarili. Sumagot si Jesus, tama ang sagot mo, gawin mo yan, at magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. Para di siya mapahiya, nagtanong pa ang lalaki, sino naman ang kapwa ko? Sumagot si Jesus, may isang taong galing sa Jerusalem at papunta sa Jericho. Hinarang siya ng mga magnanakaw, hinubaran siya, tinukbog, at iniwang halos patay na. Nagkataong may Jewish priest na dumaan din dun, pero nang makita niya yung tao, dumaan siya sa kabila. Dumaan din ang isang levite. Nang makita niya ang taong binugbog, nag-iba din siya ng daan. Pero nung may daan na isang Samaritan, nakita niya ang biktima at sobrang naawa siya. Nilapitan niya ito, binuhusan niya ng langis at alak ang mga sugat, saka nilagyan ng benda. Sinakay niya ang tao sa kanyang donkey at dinala sa isang paupahang bahay kung saan niya ito inaalagaan. Kinabukasan, binigyan niya ng 2 silver coins ang may-ari ng paupahan at sinabi, alagaan mo siya. Pagbalik ko, babayaran ko ang nagastos mo pa sa kanya. Nagtanong si Jesus, sa palagay mo, sino sa tatlo ang naging mabuting kapwa sa taong binugbog ng mga magnanakaw? Sumagot ang teacher ng law, yung naawa at tumulong sa kanya. At sinabi ni Jesus sa kanya, sige, gawin mo rin yun. Ang mabuting balita ng Panginoon, pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang buhay mga ka-full charge. Ako po ay si Hanley Anyo at ito po ang aking reflection sa gospel sa ngayong araw. Sa gospel, nagtanong mga Scribe kung paano makamit ang buhay na walang hanggan. At ayon sa kautusan ay ibigin mo ang Panginoon Diyos ng buong pag-iisip, ng buong puso, ng buong kaluluwa, at ng buong lakas. At ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng sarili. At magtanong ang eskriba, ng sino ang aking kapwa? At dito ikinuwento ni Jesus ang parable of the Good Samaritan. Sino nga ba ang ating kapwa? Paano ako makakatulong eh hindi naman ako mayroon? Ang kapwa ay katulad din natin na anak ng Diyos. Mapaibang relihiyon man o katoliko,
at hindi na sa pera na susukat ang pagtulong sa kapwa. Pwede naman tayong tumulong sa mga taong depressed, na mga nasa bilangguan na humihingi ng makakausap, mga pulubi na walang pagkain at tamid. Huwag nating limitahan ang pagtulong sa ating kapwa, dahil ang Diyos ay kailanman ay lubos na mapagbigay ng grasya sa lahat. Ang ating Diyos na kailanman patuloy na nagmamahal sa atin. At nararapat lang na kung ano biyaya ng Diyos sa atin ay hindi ay ating din naman ibahagi sa iba. Kami ng aming barkada for the past 5 years bago mag-pandemya ay taon-taon ibinabahagi ang grasya na ibigay sa amin ng Diyos. Ito ay sa pamamagitan ng pagtulong sa mga bata na nasa orphanages. Binibigyan namin sila ng pagkain, toys, yung mga basic needs ng isang bata, at nagpapalaro kami sa kanila at may premyo tayo. Ito ay para malaman nila na may mga taong kumakalinga sa kanila at ibinabahagi ang pagmamahal ng Diyos. Sa tuwing paparoon kami ay meron pong lungkot sa aming madara. Dahil ang bata doon ay tuluyan ng iniwan ng kanilang magulang at ang iba ay baby pa lang andun na sa orphanages. But in the end, we feel joy and warmth because we saw how happy the children are. They are having a beautiful day. They are free and laughing. And they even call us ate at kuya at sabay-akap sa amin. Ang sarap ng pakiramdam na dahil sa biyaya ng Diyos, kami ay nakakatulong at nakapagpasaya sa ating kapwa. Naway, ating pasalamatan ng Diyos dahil sa patuloy ng pagbigay ng grasya sa ating buhay. At naway, matutuhan natin na maglingkod at tumulong sa ating kapwa. Amen. Posible ang lahat sa taong may pananampalataya. Sa salita ng Diyos, tayo po sana maging fully charged. Amen.